sumungsungad ka pailaan ka nagmirugurog dan ay nasip nga ta ate ited mo nga biyag mo kadagita kakabsa mo. Baka din pa'y nabayadan ta utang mo kung masiasidag ka man agmirugurog aja asigam. Nasikamot nga ay amin nga kaarubam sumipnot ti biyag dano adda ka amin nga kainumam maumpay ganas at nagrawot kamot ti pulutan dagitay katropa no daddo mga babae kabukbuteng daka apaya nagsaya at kamot ti sangon-sango iti likodan alla kumintinit ka. Nagsangsango kayo, apo dayawon na mo amin. Alamari, nagsayat ka. Alamari, nagasya. Pautang man nga rumari. Ay, amomon. Hindi na sumarunan, nakakayat nga kasari. No, day tamo, biyag mo ngamin ka, nakair-irot, nakasip-sip ngat mo dito. Isumot at makita ta, biyag mo. No, nakarupangat dito, nakarupangat matarupam, aging nga matay ka. Aging gajilungon mo, isong ano siya ka, numatay ako, mayadadayom apo ka, ayadadayom apo, sapay ko matasidagan ko, nako, kay kayat ko, tagpakrimate, apaya, ang apo makita danto tarupam, nakamirogrog ka lang, nga si bibiyagan, di nakamirogrog ka, iso prinaktis mo abiyag, di ison tumot tirupam, kada no, adda na dalos ito ni apo, isos, ore,